ulit mga kachibugang at ngayon bisitahin naman natin ang ang restaurant dito sa Mangaldan, Pangasinan. Kung katulad niyo ako na mahilig sa mga historical na mga gusali at saka architecture, pues ito ang perfect na place na puntahan dahil isa siyang renovated na old house na ginawang restaurant and cafe. So as you can see, napaka white and aesthetic ang kanilang theme. Maraming Instagrammable spots sa lugar na to or sa restaurant na to. At ang special experience nila ay meron silang tinatawag na high tea dining na mag-order ka ng isang set meal na may kasama ng food and drinks at pwede mo itong kainin dun sa second floor ng kanilang restaurant. So ito ang kanilang second floor. Tapos meron din silang veranda sa labas na napakaganda mag-picture taking doon. Ito naman ang kanilang mga food na napakasarap at sulit na sulit. Kaya highly recommended. Till next time, bye!